Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on inverse function. No? So dito na tayo sa part na alam ko na excited na kayong aralin, no? Yung pagkuha ng equation ng inverse of a function. No? So pag meron kang function at meron kang equation, paano mo kukunin yung equation ng kanyang inverse? No? Kung napanood nyo yung previous video, dinerive natin yung mga steps. No? Una, we replace f of x with y. Pangalawa ay pagpalitit natin yung x sa y. No? So yung y gagawin natin x, tapos yung x gagawin natin y. Step 3, we solve for y after natin pagpalitin. And then step 4, replace y with f inverse of x. Again, the f of x and the f inverse of x ay it's a general name. No? Of course, kung iba na yung name ng function mo, for example, g, syempre magiging g na yan. No? Susubukan natin itong number 1, no? f of x equals x minus 9. So, anong step 1? Replace f of x with y. So, papalitan natin to. Magiging y equals x plus, x minus 9 pa rin, syempre. This is step 1. Step 2, replace every x with a y and replace every y with an x. So, pag palitan natin yung y ng x, tapos yung yung x, palitan natin ng y. And then, solve for y from the equation in step 2. Paano natin kukunin yung y dito? Dapat y na lang matitira sa kaliwa, di ba? O sa kanan. So, magpa-plus ako ng 9 para mawala itong minus 9 dito. So, magiging x plus 9 equals y minus 9 plus 9. Plus 9 ako both sides. Y na lang matitira dito. So, meaning y equals x plus 9. Yun yung equation ng inverse natin. Pero, yung step 3, kasi f ito, gagawin natin f inverse para makita natin na na yun ay equation ng inverse ng f. X plus 9. Okay? So, that's number 1. Number 2, f of x equals 8x. No? So, ganun pa rin. Number 1. Number 1 is replace f of x with y. So, y equals 8x. Number 2, we have palitan natin yung x ng y at y ng x. So, magiging x equals 8y. And then we solve for y. So, 8y divided by y para 8. Divided by 8. Para y na lang matira sa isang side. Kailangan y yung matitira sa isang side, di ba? Equals x over 8. Kaya y equals x over 8. Okay, so, y equals x over 8. Yung pinakasagot natin. Of course, tama naman to. No? Parang convention na yan, nilalagay natin yung y sa kaliwa. Pero either way, tama naman yan pareho. Number 3, we have f of x equals 1 minus 7x. I think, nakikita nyo na yung success nyo dito sa pag-solve dito is yung knowledge nyo sa equation. No? So, kung magaling kayo mag-solve ng equation, makukuha nyo to. Bilis. So, replace na step 1 is to replace f of x with y. So, y equals 1 minus 7x. And pangalawa, pagpapalitin natin, yung y magiging x. Tapos, yung x magiging y. And then, we solve for y. No? So, magpa-plus ako ng 7y dito para mawala to. So, x plus 7y equals 1. No? Kasi, pag nag-plus 7y ako, mawawala niya, nakakancel. But if I add 7y here, I also have to add 7y on the left-hand side. No? And then, gusto ko ng y, di ba? So, y ang matitira sa kaliwa. Tanggalin ko itong x by subtracting x from both sides. So, x minus x dito is 0. Matitira sa kaliwa is 7y. And then, syempre, pag nag-minus ako ng x dito, magma-minus din ako ng x dito. So, y equals
Dividing both sides by 7, 1 minus x equals, pag nag-divide ako ng 7 dito, makakancel. Y na lang matitira. Pag nag-divide ako ng 7 dito, dapat mag-divide din ako ng 7 dito. Okay, so this is the, wala pa pala. Kakalimutan natin yung step 4, no? So yung f inverse of x equals 1 minus x over 7. So dito, dapat may f inverse of x equals x over 8.